Ay, magandang umaga. May gagawin akong TV. Ito, Diban 32 inches. Binuksan ko na yan. Walang display to. Ito, sasaksak pa. Yan, power. Open. Yan, okay na siya. Yan, walang display oh. Pero may backlight. May backlight siya oh. Yan. Pero meron siyang backlight, wala na siyang display. So titignan natin yung voltahe kung okay ba yan, VGH o VGL. At sukatan natin ang voltahe ito. Ayan. Sukatan natin voltahe kung anong mayroon. Ito 12 volts sa tayo, VCC. Ayan, may 13.3. Bcom wala. BDD 3.5. DGH wala. DGH Cape wala rin. Wala. PE wala. So, halos wala siya, no? Ito. Tingnan natin yung mga ano nito, mga capacitor. Baka may shorted. Bunutin ko muna ha. Yan, okay. Yan, check natin yung ano, yung mga capacitor nito. Yun, meron. Yan. Meron shorted, kaya wala siguro VGH. Subukan natin magtanggal ng capacitor. Yan ang capacitor. Ito, isa-isahin muna natin capacitor. Ito banday may shorted eh. Patay muna dito. Ayan, tingnan natin to kung shorted. Hindi. Dito. Mayroon pa. Ito siya, tanggalin natin ulit. Doon. Tanggal. Uy. Nakunta. Patay mo na dito. Ito na. Tingnan natin kung mayroon pa. Yun, wala na. Uy. Ito na yata. Okay. So ito nga buzzer yun shorted niya capacitor. Ito wala isa eh, shorted niya, wala na okay na, para hanap tayong pamalit.
Ito yung pamalit ko. Yan. Ito yung sira. Oh. Ito yung pamalit ko. Capacitor. Yun. Ito yung sira, ito yung pamalit. Yan, kakabit ko na to. Blood. Tingnan natin kung may shorted pa. Yun oh, wala na oh. Oh, wala na. Wala na shorted. Oh. Shorted eh. Yan. Tingnan natin kung may pagkain na. Sasakla kung tumangin mo ito tayo na. Go! Power! Power! Power top burn! Yan na. Yan, ano na, mag-flight. Digits. DH. Meron na. Yan, 26.8. 27. Tumapa. Wala na, natanggal. 27. Yan. 5. 33. PDD. Level 4. PCC. Level. DCOM. Meron na. PEE. Meron na. Meron na. Ito na. Okay, sana. Bang, ayun, sana. Hey, good. Okay, testing namin. Go! Ayan, no signal. Ayan, okay na oh. Ayan, no signal na. Ayan. Okay na. Ayan, kapasitor lang. Kapasitor lang sira. Shorty dito. Okay na siya oh. Ito yung model niya oh. Divine. Yan, Divine Alam mo yung nanay, model. mundo. Yan. Alak mo niya. Okay na. Yan lang. Bye bye. Okay. Diba? Yan, okay na siya oh.
Okay na, malinis. Ganda po. Yan. Let's go. Okay na.